Kaya. Oh. Ayos ah. May airbag pala yan dito, no? Oh, airbag. Ito rin airbag natin, ano. Kaya alis kanya butas dito niya dahil dito Sumabog. sumabog yung airbag. Oo. Airbag niya. Bakit na lang? Panalo, no? Puti, kasama pa yung ano. Pero hindi pwede kabit yan. Ha? Hindi Hindi pwede pwede kabit. kasi kailangan mo na Oo. makita Baka yung sensor. ano niya doon sa Baka harap niya. mamaya yung sensor Oo. daw, naka ano pa, Sumabog. putok din yan. Sumabog din yun. Kailangan palitan din yun. Yung detector niya. Pati pala dapat yung gitna, no? Bumili ka. Ano sabi ko, yung guide yung buo pa. Oo. Kunin nyo rin ito. Usak-usak na, oh. May tiban, rugby. Ayos, oh. Dapat makuha mo talaga yun sa ano. Sa likod. Ito mga ito. Ito, baklas yung pat to. Yun yung mga... Oo, wala, baklasin to eh. Tapos ko lang Huling-huling. ito, wala naman, hindi ko ba ito. Kasama ba ito ng original? Original yan. Yung ano. Oh, tinanggal mo pa yan. Ayun na. Tanggalin. Nasabi Puro, sa'yo, dapat puro clip lang yan, tol. Clip lang yan. Hindi, yung iba wala ng clip. Ito, wala na. Dapat sa'yo, Sa loob. Doon na sa loob to. Ha? Pera? Sige sabi. Mag-iya si Bones eh. Ayaw ng agwat. Ito may oh. Buo. Tapos siniscrollan pa to, lang malulupit oh. 1, 2, 3, 4. Ngayon na 5 screw. Oh, no, nakaraan di binaktak. May tornilyo sa ilalim yun dito. Tinanggal ko doon. Ah, clip. Clip lang pala yung clip. Clip lang pala yung inano ko dito. Hindi, tatanggalin mo tong, ano, tong tail ito. So yun guys, ito na pala, nakabit na yung sa dashboard, yung may baklas kanina, tsaka tong glove box, kinakabit ngayon. Tapos ito, nalinis na rin tong sa likod, yung pinaka-board niya rin. Okay na yan, ikakabit na lang maya maya. Next natin ito. Yan. Sa ibabaw. Tapos yung ano, lilinisin to. Yan, nililinis ko na yung ano, lagay ng gulong. Masyadong madumi. So yun guys, ito na, malinis na yung trunk. Pinatutuyo na lang. Tapos isunod ko na rin tong ano, lagay ng gulong. And then yung next, ito, yung lagay ng rear deck. Rear board pala. Yan, para malinis na rin. So yun guys, ito, tinotally baklas na rin pala yung dashboard para malinis na rin. Ayan yung ano, pinakagitna. Tapos yung lagay ng stereo. Medyo may nakakuha na rin sa tropa na ano, pampalit. Kaya yan, ikakabit na yun dyan maya maya. Yan. Yung sa gitna. Pati yung sa may speedometer. Lilinis na rin. So yun guys, ito na. Nakabit na yung stereo. Yan. Okay na. Tsaka yun dito yung may butas dati. Nakabit na siya ng full yung dashboard. Yan. So yun guys, thank you for watching. See you in the next update para dito sa FD Civic na 8th generation. Abangan nyo na lang yung part 4 kung anong magiging update namin. Thank you.